May buntag mga katuski. Buntagon o sayo ko kuan. Sayo ko gato sa uma kay mag-assist ko dito sa kuan, mag-spray. Spray sa tutubhan. Upan sa akong utol. Umunar ko dito. Mo apas na siya kasi ang madala sa balon. Ready na kung ready na si Diti. Terus kaya ako sa prepare akong ubon. Mura bagkaulan nun. Nag-iwan sa iyo. Kita tumod sa lan. Jadi makatuski ako sa ibutang ang video dari sa kong helmet. Bentar. Sisa akong libid sa banti. Kulang hangin. Tuk lang eh. Hindi magtuskis mana paling awas bak benar tak
Tumatik pa. 150 lang. Boss. 150. Ling leaded. Yo.
Vlog. Okay, panahon, mga kapatid. Now, ang tempo, wala taon. Wala taon, hindi mo kan tayo. Ang butuhog yun ang spray. Saya mag-ulit mo spray. Ang wala nun. Nakatang tangan din mo lang. Nanok tayo. Hindi na ang nabatakan mga kapatid. Ang iba nanay kwan. Nanay palay, nanay turok ba. Ang iba kamulog ba. Kwan, okay. Hindi napita mga kapatid. Hindi danglo-danglo. Yun eh. Bobo ko dahil ang hindi nagpapatra. Hindi ka doon saan. Hindi ka no. Kamerking hangin. Hindi lang. Hindi po ka magbutog eh. Jangan tubig. Ikaw nga wasing putan eh.
lubog po mangguro tubig po lang eh bay. Nawag dudong to sa akon. Singko kun lubog po mangguro tubig dong. Kubasi kun mga Domingo tanawon lang naman ng tubig. No ba? O ang hilo mo din, tambal mo dra ala dudong. Lara ko dodong. May tali ko dalon sa balay ba? Doy, liamas. Ang hirap yung lamahaw. Balik kami sa kan. Unit. So, lubog ang tubig sa kapa. Darami ka galing ang tubig. Ako ito na sa parin. Hindi pwede mag-spray, magkatuti o lubog na tubig ang gamiton. Hindi kayo mo ipik. Nalang dito ka na yung tinaw. Nakalpak kan dapat pa panahon so nahinay lang mga tugkay magsurod na ko ani sunod na ko na itong utol tao sa ako dahil pasukan
Ito na. Sige.
you Lord. Tapos ko sa ay mga no, palpat mo ang tuyo dito ng dapita kaya wala din na kahimo sa mga tumong pang-spray. So babay na, babay.